Pagkasalitaan ni Sally nga Napoloan, utang. Dear Manong Nemi, nakiktutak Manong Nemi, idibaga ti asawak nga nagsara ti kumpanya pagtrabahuan na. Kat siyempre, napukawan ti trabaho na. Ben, kasunod kabayag na nga ang trabaho. Check masinuno. Timadla kumpanya, timangikalikagom nga, may sarik na kami. No pa adda di kita nagawid din. Kat sika, di ka agawid. Samot nga nga mabalin. Makatawan ko pa lang dito eh. Sayang. Ako ba'y urnong? Ureta, ti mo nangigastusan ta, iti sweldo mo kada ti balay, na kompleton ti balay. Ikasanon ti pa nakaurnong, panagurnong ta para ti, masakbayan na kita anak ta. When gayam, na ibagak gayam kang kanaya, nga niya. Ada nang lako kanyak ti insurance. Insurance. Uwen, kasapulan deta. Napintas ti panang sales stock na kanyak. Iso nga naaloko na. Deta mabayag nga awan ti trabaho, pakalak ti pagbayad ko ti monthly nga. Diyos ko deta insurance. Sa mesa, pagutang nga karon, kabayatan nga awan pa itsweldo, awan pa pagubraam. Makamuka pa lang dita, Sally. Tilaing nalpaso nga na tayo tawang pabuspusan na. Sige. Ikaragatam nga rin saan nga mabayag nga awan trabaho, ma. Sige. Basta makakamuka ka rin talong anak ta. Masabol nga saan kayo mabisinan. Adot kabagyan nito tayo mabaling ang pangutangan. Adot mabaling mo nga pampataudan iti pagbiyag yun ta. Basta, di ka nakararag mo. Nasabi ko ma, tamakastrek ak madlang ang dakos. Iti trabaho dito sa Saudi. Nagka-problema ak nga road Manong Nemi kat nadlaw ti inaunang anak ko. Nga grade 5 nan Manong. Nang anak. Ada ka di problema? Ni tatang nyo. Nagsarting nagtrabaho di Saudi. Anak? Kasano nga roten? Kasano kabayag na? Saan nga sigurado ni tatang mo no kasano kabayag na? Di awan ti maawat yung nalda awan no binulan nga pawit na. Baring no, adan tumit lang Damat pa yung ka sa pulami nga kontribusyon. Mano anak, talugasot lang. Sos, ahong pulos ti igamak. Kapay labas umutang Sige, padasit ti mapan umutang. Kini auntie. Abagis Manong Nemi ngay pulang kumaten ti binulod ko nga walis kini Auntie Helen. Ay, Auntie, nabaga bigat yun. Sabit ka. Sali. Di pulang kumaten ti binulod ko nga saplid. Apikit kami saan ka makagatang ti saplid. Dapat ni Ben nga asawa mi dyan abroad. Tinulungan anak ko nga nagsaplid. Iso nga tapno alis to ko na ni Mike bimulot tapno duwa ka magsaplid. Ay, kung nakala na mas bukod yung saplid. Alas, sige na to. Kami mulot ta. Auntie, mabalin ti umutang? Utang? Kano nga pa nga mo ti umutang? Kaya ada nilakay mo dyan Saudi? Datang ti problema, Auntie. Saan nga makipawid ka po ta? Napukawan ti trabaho? Ano ya? Apay? Dahil yung kumpanya nga pagtrabaho na nagsira. Di na imbaga ng rason, no? Apay ang nagsira.
Katagawid ko mga ruda na. Sayang mo tanti. Agsapol na maglang sa baling ang trabaho diyan. Nga na di lang kumpanya nga pagtrabaho ang dating mga remedyo tapos makasragda. Di kita na dumang kaduwada akit talak kinakayad ng tinagawid. Siguro akit na bayagdan. Ngayon ba na akit makatawin pa lang sa diyan? Alaman nanti kita dumasapol niya. Inauna nga. Nga, apo ko yun. Masapol ng di eskwela. Mano, 5 gasot. Ito kano nga panagbayad mo? Jack masigurado anti. Ay, ang mabali na. Lulakit din ta, ang pauit asawa, bayarak mo ta. Sige. Nga dito, pag-isunan nga diyan, nakabul sa kanya 5 gasot. Tiduha gasot manong nemi na pagkuing gatang iti mabalimi si Daen. Ako pa'y kayang sabon na paglaba, sabon na bagdigos. O wala di awan ka na kami. Namayag kami nga, kada ito nga lawas nga pauit ti asawak. Kada isunod ti mapang panakityanda. Ay, baga naman kan nga, hanggang makasweldo ka mo ta. Nagsardan yung ti pagtrabahuan na. Dinaramid ko manong nemi na panak karigita at mabalin na nga posible nga agpalaba. Mangluak itilaba manong nemi tanapialay nga adda kwartak nga igatang ko karigita at tumakasapulan. Adda dagiti mayat, adda man dagiti madig, abot kabalan na kanumit taglabat, adda wasing masinda, adda dagiti madig, abot adda mat katulong dangang labat. Conforme manong nemi iti ibagak nga mabaling ko katrabahuan na ipatrabaho ta kanyak na pialang adda itid. Ang malmalamak manong nemi akastoy agsusurti babang ko pagtaggadan. Kayat mo sali naroon arwara kada na rukit di talikod ti balay mi. Gadalusan. Sige. Nakompormen tumat naman itid ko ka. Aglaba, agdalos, kanda dumapay, mamanong na yung nga patrabaho da kanyak, awan ti pilpilyak. Kadtong hasta nga malpaston, itagmalmalem, ngayon nakpanagdagad, manong na yung conformity nakaramidan, agdalos, aglaba. Nagawin ak tumaten, manong na yung dumanggas, kumatang tibagas, kumatang tumaten dati ko, noodles, itlog, kanda dumapay nga mabaling ko pagkakatangan ti, na tagadak na kwarta. Sakam tumanganin manong nemi tirabi, karigit talungan na ko. Kuldin gispanin. Anak ko, na ito tinala ka. Ken ado, ken mapsuk tayo. Agigugup tayo tidigo. Noodles, nga da sardinas na. Kuno saan, noodles nga kanda ti bulong ti warunggay. Nagito ito na sustansya. Apay nang kasama takasto nga dati. O dumot nga ima sa siyudsyuda tayo. Anak ko, naawanan ti trabaho ni tatang nyo iti Saudi. Daratiga po na no apay nga. Ano-anusan ti pala ti kastoy. Haya? Into na daman yung trabaho ni tatang nyo. Hindi, adon tumanin ti, may dasal nga na imas kasidaan. Adon tumanin ti betid ko kada kayo nga allowance yung mga nagbasa. Agananos tayo, anak ko, ya? Agananos tayo. Kasi nung nga, kabayag na nga ang trabaho ni tatang, ikarakararag na ginapod Diyos na maadaan tumitlayan. Hindi makabulan ng manong. Saan pa yung nga makatawag? Tumutawag ak nung kastangan na, mabaling ko ang pagload. Ben, di kami tumawagin. Awan load ko. Ano? Kakasikam dito nga mga remedyo nga makapangan kami. Slakam nga arig na palpalaman tuwin. Di na bimbilis na ruto nung gawid ka. Pangalam nga ruto pagblete. Abay marigat na kailaw na yan. Ba't unay data. Conforme na diba't babaling ko nga mapantarabakuin. No manut itad di iso. Mas ang walang ti paragbayad ko ti insurance. Ano nga minatay na alam mo insurance eh? Kasapulan.
Sininyasure mo siya? Siya, si kati beneficiary. Sige sa dadakas, mapasama ka niya. Aha. Nagit ni, baka tumawag na di ahente. Kita, nagsing rin. Tumawag nga peso manunemi ni Mr. Bueno nga ahente insurance. Hello, Mrs. Good morning. Good morning, sir. Umayag kita. Para ka natin monthly juice mo. Sir, nambalin nga, awang pagbayad ko. Naawanan ti trabaho nila kay ko di Saudi. Hana? Kaya remedyo mo sila. Dakil matlawan na dito, sir. Ribo mat nga ron. Kat talaga maperdit operasyon ko. Nung sa kagbayad. Awang pagkabunar ko. Hamad nga rin mabaling isartag mo. Ay, talagang awan. Ay, iremedyo. Umayak. Naungatak. Huwag nga ron. Kunak lang no. Kanayon nga pinas panakisaritam. Idi sel-stokan na. Kat nakamay-mayat panagsasaritam. So na sel-stokan na. Itakid din na makabayad. Kat ni. Nakaungat ka madgaya. Talagang nga naungatak. Naungatak ka na kiniklintik na saan nagbayad. Madadayal ti operasyon ko. Noong muna kalikagom ko ito may promote. Sakit saan kagbayad. May iramang ka doon saan kagbayad. Hanggang mabalin. Wapo. Orak lang maplin, mano. Na parang ko pinadas manong namit imutang kini Auntie Helen. Utang? Umutang ka man, hindi kami nagbayad, hindi magkasot. Alam nanti, nauyong kami dati ahente insurance nga umay mag-singir kalikahagom mo ko na talagang kamo kakitanga na uyong naungat tanakasasayat panagsasarita ka na edi self-tukan na idakit na mo ng anak makabayad kita story mo din bugkaw na itala maalam namin ta insurance ita problema ng pagbayad mo ba utangam 1.5 kumanti ana Jesus apo pangasim. Hamo pa na bayadan 5 kasot. Bayadan pa lang muna 5 kasot. Sabay potangan ka. Kenda kilo na deta. Awang ka diyan. Awan. Pulos. Awan. Galat sa balin. Napana kiti babaling ko nga pakautangan manong name iti 1,500. Wingi-wing. Sungbat. Awang pulos manong name iti nagpautang ka niya. 5 gasot ti utang ko kini Auntie Helen manong nemi jakmat mabayatan. Jakmat makautang ka no. Jakmat mabayatan data nga utang. Dito, taadan, ti ahente mano. Ti amok ket sang iso. Dati ket nakamotor. Itatang ket nakakutsemet ten mano. Oy, adakon. Ano na? Pagbayad mo. Ay, nagpindas na tikot, sir. Second hand lang data. Second hand lang. Nagapo ka na giti commission ko at pinagbayad ko. Kinamkat ni. Motorsiklo ini. Itang kotse. Bakit sumaruno? Brand new kotse. Mayad gamit trabaho ti ahente. Wala nung nalayin kag sales stock. Na sales stockan na nga rin Tahan saan ko kung awang po sa panunot ko ti mga lati insurance. Ngayon na sales to ka na. Kabutan na kami may ti panangilawlawag mo, panangalukoy mo tirik na. Ken hanak mo't nga agdanag at ada di Saudi lakay ko. Ngayon may tatahanak makabayad, sir. Naungat ka matgaya. Talagang o naungetak. Mutay, pagbayad mo. I-resibo akon. Sir, amo resibo ang kaputaon ti may ted ko. Napukawan ti pagtrabaho nila kay ko dyan sa Saudi. Ang karigatak mo ti nag-remedyo. Ngayon, talagang awan nagpautang kanya. Gabuta si utang akpay lang amin, diyak pinakabayad. Mangtid ka! Sir, anang mo paling ko kit talaga amin gawan. Obligasyon mo! Apin di mo isa ganaan! Sir, pangasim. Diyak naro mga pakangkangig, tinapigsang buses. Diyak pulos dapat batasin tinongong or idubingan.
Ako nga na pong tutak ko na kanutin ka. Oh, at high blood ko. Gusto na pong tutak. Idan mo. Mangdan ka. Ano nga mabaling ko, sir? Awam mait. Awan ti mabaling ko ang kuyo din ita. Pangasim, sir. Sa mga hanggang mo kisayan di kita nakasalpak dit ang appliances mi nga nagmambanungan ti asawak. Kasano nga rod? Amo mabalin ti sumrek nujak ti palubos, sir. Eh talaga ang kahit sumrek ang mga numatrespassing nga. Iremedium. Intro bigat, ang sublak pa rin. Naungit gayam nga talaga nato yung ahente, mano. Naamumat pa yung arod ti rupa na sa naisam idi nga nagpindas ti panag-sales stock na. Itakit din. Taarig na kautang akong kankwana. Apo Diyos ko. Siya tagdan na Diyos kasi di pa nagpungtot mo. Intuloy ko lang manunimi tinagsursuramangked agsapol ti mabaling ko pangarutaan manunimi konformidad dagpadalus agdalusak manunimi namunta adadalusan da nga tay CR. Gano talaga kayat mong mga warta. Dadya tinabayag nga CR nga ko. Medyo likod nga saanin nga mo susar nga alaman. Tapno andak obra kaman dalusan. Tano madalusan, dikat kahit nga asawen, mabalimanin nga usaren. Alawan tata, inak. Magkita ka tati mabali mo pagdalos. Manong nemi. Ure nakarugrugita na talaga. Ure nakalak manong nemi ti face mask ko. Talaga agap batuor mo ito eh. Orek la. Rumwata. Ang po na din ti kasto garigat. Diyos ko, kahit kulat ti makaanta kwartana. Ano sa kunore ka sa doon eh. Natabi kong daway manong nemi. Ang padalusan na. Nagitay nasamag. Nga dati ligod da. Natabi kit dandanin ang kagat kanyak nga ulig man. Ay! Ay, guleg! Nagtartarayak manong nimikit adu dagiti marayat ket pinatay da di uleg. Mangkup gayang. Sumitlagay mo na oyong ay sus dandanikan, misis. Bagmantasan na ka natukkaw. Anak kong araminim tayo, padalusan da nga rod. Tata, kanapay nagdalos ka bimabayang ka. Kahit ko lang ang tamang wartaan. Inlawlawag ko itilakay manong nemi. Di mo paspasamak. Kaya di akta mo. Ayam ti problema, misis. Ang naga mo? Sali, tata. Ije balay. At paubraken ka. Numalpas mo lakit deta. O, jak sakit itultuloyin. Mabutengak. Nadan pubiyak. Iti agdalos iti nasamay. Sabi nga nga di mo, binugtak ni mo na. Ang imnubugtak mo talaga na jacket mangukop. Napinas magindi ata. Naduktalan nga dagay mangukop nga ulig dita. Nakadaldalakanto ka na kita aglabas nga tataw ito nga lugar. Luwapi ba't kami di kita nga aking lute ka na kita ipalubos na nga kasamat na. Nitatabantor manong nemi Kimboyo kaken kuana. Dito likod ti balay. Makita met. Narugit, naruot. Alakit. Nagsapsapol ka ti trabaho. O rejak mat kahit tagpatrabaho. Takabailak mat. Trabaho po muna. Dito numalpasen. Pus nito ang pangal daw. Di kawit kanton. Kuwenta ta. Hindi malpas kun marong nemi. Sumarag ka pa lang. Agmay mesa kaya di tata. Narigat agmay mesa. Damat na nasan na pamilya di kita anak ko. Bayag mo nga nabalo ha. Gawanan ti plano yung makalat ti may kaduang asawa yun tata. Adari may rekomendar mo. Awan tata. Babaamon. Narigat nga agpepeso tagmay mesa. Ngim kay kait ko tagmay mesa.
Ngam ti adda kaduak nga posible nga mangloko ka niya. Ape ko malukon na kay tata. Padasa kunti na nga nakikabalay ti may isa nga babae. Yung tinakawan na man. Kit mga laki ka dati ko ang nakay nga takawan. Bamon. Pamanilatan no magagatak, pailiak, mapana kita yun natay patay sindi nga silaw. Mawatak na kayo sa data. Oh, kumita ka kadagit at ibabalin mo ang yawid, delatas. Ada anak ko di abroad, papauit na kita. Kababay na tayo, lalala. Yun, siya akong di mangala. Mangalak ti pangisuputa. Ala, nakatuto tata. Kaya magusto na kita, anak ko na kita, ha? May sistak dita. Aggawa pa yan, panaganam, ag-expire pa yan. Nakadagdag sin, mano. Doang karod nga supot pang ipananyo, kidyak mabitbit nga may mesa. Lalawen. Umaning karod dito nga tandan kon, hanggang mangmangtad. Aman, hindi magasot. Agyaman nagtata. Lago ni lang kanyak nukas pagarigan ta. Awan di pagtrabaho, ikang kati trabaho, o rin no sa anak ko mga agpatrabaho. Damat gayam na sinigno ka nga pangutangak na kunak tinakim kumanong. Nulakid dita, talaga kasapulan. Nagsubliman yan manong name ni Mr. Bueno ti ahente. Yung talagang nagkumpablehe ka awan ti metod ko. Awan. Ano nga raglatan? Sir, halag na ro ang mabugbugkawan. Kasano ko Kadi ka bugkawan, makapa-high blood ka. 2 bulan na yan. 2 bulan ka din. Kaya tumain. Nabunanak man yan. Kasano no? Ada interest na. Huwan sir. Awang pagdanagam. Ikakto ti interest na. Kinapudno na manong nemi ket amo ti asawa ni Mr. Bueno. Ti cellphone number ko na itid na siguro, naala na siguro. Isungan ti mensa nga daw manong nemi tinawagan na. Mrs. Sally? Uwan, ma'am, sino na to eh? Siyak ni Heidi, ti asawa ni Fermin. Ni Mr. Fermin Bueno, ti ahente ti insurance. Ay, pati ka dinta kayo, ma'am. Timawag kayo, tapno, agsingil kayo. Ay, na talaga akong pagbayad ko. 3 bulan ton. Kung narot, danda ni manin. 3 bulan metin nga awan trabaho ti asawa. Timawag nga sa agsingil. Ngem, mangmangig ko nga nga tawagan na kanila kayo ko. Termin nga, kasto ti pungtot na. Anawa ti asawa. Naungat ti asawa, misis. Ay talagang anungat. Ngam no sanga gungat nakaamamo. Ini nga i-selstukan na talagang naalo ko yung nakadagos. Gusto nga nangalak ti insurance. Hindi demitan sana ka makabayan ta. Abo na ranamatan ka may bilang nga utang kon kat nakaungat. Iso nga rin nga timawag at no, dumawat ti dispensar. Kasat araramidag ka na kitay tawagan na nga sa angagbayad, hanga makabayad. Ung-ungtan naman ida, pagpupungtutan na, anak na wak nga rin isuna. Nagyaman ak misis, awan-awan yaman na, okay met, nadyalaan kinaungit na. No umay ka talagang arig na lang nga doklusan na nga dagran. Nakaputbutang tilanganan o pungtot. Ngayon na saan pungtot, tapos nakaamamo. Ugali na nga minday ta. No awang pagpungtutan na, kung naman lang dinamo ang pungtot. Ngayon talaga nga pungtot talaga. Permin na. Ala, parabaring na doon tumadlang pagbayad yun. No talaga dan tong pagbayad ko, misis. Ore taamok man tibalayo.
umay kontratan itiretso bayadan with the interest. Talo na bulan manon naming awan trabaho ti asawa hindi ta tumawag. Hello, Ben? Sally? Awan ka dilat ha? Diana? Ti trabaho? Abay diya ka din tawag nga tatrabaho kon? Saan mo yung tawag ka? Bale, may sala bulan nga awan trabaho. 2 bulan intan nga trabaho. Abi ka sa nga nagpaw, hindi mo na nga bulan trabaho. Dahil yung arti problema manin eh. At trabaho mi ngagpeso, yung delayed yung sweldo. Anyway, ang bale, naaawat mi nga namin pinsan ti 2 bulan ng sweldo mi. Ken panakkilen. Nagsibutam. Dito yung simrekan mi nga kasukat ti, nagtrabaho mi ket takdakil ti sweldo. Ano kasta? Talo lang abulan nga nagrigat kami ka nagiti anak ta. Nangaro na kanya, di mo lam mo. Pati nakarugurugit ng saan nga mabaling nga dalusan nga. CR kat mabangko pa dalusan ta. Kahit ko lang nga ada ito maigama ka kwarta. Di mo lam mo, dandan akpay na tayo. Gabuti, panangkamat kanyak ti. Agad ano, no, mga nga kubra. Anya? Diyos ko. Kang sa maysa, naramanak tinang ongtan na pagsawsawaan. Tini nadukduklos. Gapatusan ko para kabayad ti insurance ko. Hana? Kasi di kita nagpasaram, bakit? Wen. Kahit ko lang ang dakanan mi ka na kita anak ta. Kahit ko lang ang itad ko nga balunan di kita anak ta mapanagbasa. Uri jak kabaylan, uri jak kayat. Arami te. Pasensyahan kada kita na sakripisyo. Gagangit ito tibiyag. Sakripisyo. Kasla ka daw ti padagid na dayuta. Nakala sakripisyo na ito. Kanimbag man nga ron, tawan tinakadisgrasyam. Sa bagay, naka-insured ka. Ha? Di ba? Nung kumatanda kagad ka ti ulag. Una saan kita kabayatan nga agdadalos ka, kit naknag ka, kit na-aksidente ka. Naka-insured ka man. Kasano ko mga maklaim mo nga ron, kit talubulang nga tsak nakabayad. Lag katawa ka nga ron din, napangawanin ti problema. Ipawit ko amin deti sweldok ti 2 bulan. No anyaman di kita nakautangam. Bayadam, ikampaidad iteresed noong kongkonada. Sige nga ron. Sige. Ikwa. I-text ko to keng kana di ay ikwa. Number. Ha? Oo, sige nga ron. Sige. Nabang ara na kanamin pinsan manong nemi. Aging ka, nga naala kong ti kwarta, kat naisam akmanin. Hindi sumangpit na kita kung abot eskwela manong. Nakasagpad akmatan nga naggroserya. Diyak pa nga, impact ni, di kita gano'n na seryak, manong di makita na kita anak. Kuni, apay na, nag-apon na kita, oy. Nakarton nga, napang ka naggrocery, ada man na kwarta tayon. Nagpaw ito ni tatang yung anak ko. Tuwa nga bulang ang sweldo na. Ay, mayat ano kasta? Balit 3 bulan laing na nagrigat tayo. Apig saan nga dagos kayong pawiti. Kwarta na hindi makabulan na. Na-delay. Ngayon tanda amin ti 2 bulan ang sweldo na. Siyat di awanin problema nanang. Nakagbayad ti utang ko yung tubigan. Tamno di kasta. Kat awan ti mangsing-singin kanya. Sap na kasta. Kat awan ti mako nga utang ko kadakwad. Di Auntie Belen, manong name, Helen, kung nagkumati mo na nga napanak. Auntie, awan ti pautang ko. Baka magaman umutang. May kagbahid, Auntie. Kanda tatapit na sa dunggan. Huwag gayam.
Mano nga balay ti bait ta, kanya balayo. Abi, ante. Kat, no, adda o nga, agsingir kang kati utang mo, kat, nakapigpig sa busas na. Dati ahente ti insurance, ante. Inakmat sumarno ita nakbayadan. Talo nga bulan. Kami di malaalam ti insurance kat. Di kat kahit nangasawan, saan ka mapanan nagdaldalos, kadagit nasamag, nga daldalosam, nga dan nakatayam, nga nakagatam ti ulag. Tadan trabaho ni Ben. Wanan ti. Oren no, saan ko man nga naskanin nga dalosan, nga CR, galata dalosan. Kin kumporme dito at babalim mo nga trabaho, abdalang may ganang makwarta. Tilahing na tayo on remedyo na, anti. Alay, silo. Dati, anti, oh. Kawang pagsupli. Di pala yung eksakto nga lima gasot. Doble ko, nanti. Ana, interest ng Jagudwana. Tasupli na interest na. Ala, doon na yung mata. Sikang mata. Ama, nanti. Abay, dakilayat ng pawit ni Ben. Panakilin, sa may sa almost times 2 ti katakil di sweldo na. Ana, jay simrekandang pagtrabahuan, arig na de sweldo da nga dati, times 2. Bakit mayat ah? Makornong kaya dagos ah. Kaya masaktumot ti umay umutang agad. Umay pautangan nagtumit. With interest tumit ah. 50% anti. Hello. Manong nemi, ini mapangkumaten bayadan ti utang kong insurance, manong nemi, iti balay nga mismo. Na parang nga mismo ti balay naman. At damat siya kutsi. Napi nga ta. Nagdorbelak. Babae nga napintas, parang na nukata. Yung kaslad na problema nan sa. Sino na ka ni? Siya kinisali, ma'am. Tay, anda utang na insurance. Ha? Sali. Sumri ka. Tugaw ka. Adan sa ni Mr. Rita, damad dikot siya na? Nabayagan nga saan na nga nausar deta. Tapay. Second hand nga ginatang na. Dumod ka hamper din na. Iso nga nakagarahe. Patarimahan ko na ang nagraramat na giti problema. Diyan motorsiklo na tinaglugluganan na. Kabayatin nga aksur-sursur. Yung na diyan motorsuklaw na ti nakadisgrasyahan na. Nadisgrasya? Ni Mr. Bueno? When? Nailumlum kami ni ti utang. Itidayit na nga pa nakadisgrasya na. Ore no naka-insured iso na. Ahented insurance kim. Nalipatan na ngayon mo na nga tibagi na kuma. Ti-insured na ngayon mo na. Ay. Di ba? Kasta ko man kita ahented insurance, umuna nga insured na tibagi na. No, pagkasta ti kumpanya nga pagtrabawan na, adamat sang kabasit nga naitid. Haring nakap po na lang pala iti ICU. Imbaga na nakalasat asawa. Saan nga nagtuloy na po kami. Imte ko na ako. Nailumlum kami ti utang. Mrs. Dito ti pagbayad ko, utang ko. Dito ti makompleto nga 3 months. Plus the interest. Talaga interesam. Gas iting karik. Datoy. Nagamarak. Magtasan ko pengen ng deposito datoy. Saan ko nagastos nga. Impaw iti asawa ng sweldo na.
Ang wala tagi paulit tumatin. Manin. Saan ko nga deposito? Edad ko keng amin. Para na. Tulong ko kada kayo. Sali. Sikapin nga. Kasto na nga inungungtan ti asawak. Gabuti sa mo panagbayad iti. Monthly juice mo. Sikapin ti. Voluntaryo nga. Mangtitulong ka na kami. Kas nalatibiyang misis. Hindi agkasapulan kami. Dumating iti timultulong ka na kami. Naman pa'y may isa lang nagpautang ka na kami. Ay, na kayo pa ni sir. Di ba? Inabamunaran na. O na, inabamunaran na. Tinakautang ka na kayo. Kamatandaan kami, ken sigurado nga saan nga mapukaw ni lakay ko rin nga trabaho na, ngagtama ita sa dimakkel, ti sweldo na. Mrs. Blessings kinapod Diyos kada kami. Iso nga, kasagana kami matatumulong. Amok na nagsanti sagsagabain nyo ita. Tako nang nga nailumlong kay ti utang. Ala, mabayadan ti aming utang, tinasken kita. Nasilpon ti biyag ni mister. Ako nang nga na-ICU. Gapgapo na lang di ICU sa nakalasatan kang patay. Uray no, awan damage ti makina. Awan naglaing. Dito lang bata saan nga napagtaran di utak na. Alawin, sige nun, misis, nakaroon din. Huwag ka manak kang kasali. Agaman na danto time ko umekon to magpasyarin ni sir. Tamok, iti kas nga sitwasyon. Diya ko makita pa iti panagpungtot na uno pa nagkunget na. Nakabutbuting lang kami ng kunget. E mamok kan pa-check. Naamo man itan tirupa na. Kada kayo gagdeng-dengeg ka nagbuy-buya, mabalin yun, tag-comment iti present. Dagi tayo nakatalaw, hanggang nagtultuloy nga nagbuya, baka no, may kabis kayo. Okay, mami, rugyamon tagsurat. Kada tayo adaan share mad, kan adda comment nga present. Mabalin yun, tag-present. Aya? Yeah, okay. Ang-comment kayo itan iti present. Tapno, maisurat yan na kanyo, kahit maislubot to ijay tampiyolo. Naisunto ti adakong dawen na nga marapol para iti panakagunudyo, iti na kela premyo, iti may kawalo nga anibersaryo ti Nemer Studio. Sige, ituloy tayo di istorya. Nakalaglag ang tirik na manong nemi numampay. Medyo panakkalunod di napukaw. Ngemhang ko imbiling nga napukaw. Ibilang nga napukaw. Titulong kat tulong ano. Nakalaglag ang matirik na ni Mrs. Bueno iti awaten na tadakkel nga pakalag-an ng tirik nada dahita nga inted ko nga tulong kadakwa. Manong nemi tinawagag ti asawak. Kahit kinunaking ko na. Ay, nakaragraksak lakay. Abay naragsak ka. Siyempre, nagal di kwartang inted mo. Iso na lang, dagi dira duma, intulong ko. Abay nga timulong ka. Adag ka sa punang tolong. Dadi ahented insurance nga nangungungit kanya. Na-aksidente si ka. Dandanin na tayo. Ngim na ilumlum dati utang. Kadi, isang edi mapangkubayadan ti 3 months Diyos ko at with interest ko not incorrect, inted ko matintulong nga nagapu iti sweldo. Naragsak ti tumulong lakay. Ken no awanin ti utang mo, nalagaan matintirik na no makabayad ka. Hanga bale, mabaling ko advance. Advance? Di ba dat plano ta nga makiren? Adi advance ko ti 3 nga bulang na sweldo. Mabaling. Kadi,
At na nakapadasan. Nag-emergency damit eh. Iso nga 2 months nga in advance na sweldo na. Alasi ka. Gusto ko na. Uwin. Dapat na di kasta. Kahit na jaya, kahit lang bakirin, mabakirin. Dito yung alad ko ma. Di balay. Di ba nalpasin di balay? Dito pagkakitaan ti 1 year mo. Dito yung alad. Sige. Ag-alad tayo. Aladan tayo. Di balay. Aglawlaw. Tapos na di kasta, marugyak mo di project ko di talikod. Agtara kaya na. Tano awan alad. Maumpa ka no do. May mag-aaral ka na kititarakan. Iso nga si Jai. Sige ka. Kung dansa kiti 3 months nga sweldo, pauit ko amin. Tapos na di kasta matungpalin sumarunong ang project ha. Alad, kaya natarugya mo iti ako ng mga project mo agtarakan. Tapos na di kasta siyempre, matulungan na kami. Idinaawat kon manong name iti pauit na kinasarita kon manong name iti dati matlayang nga ng kontrata idi ti balay mi ket pinakontratak ti alad manong name aging kamalpas. Napanag dito sa ospital manong name nga naka-ospitalan ni Mr. Fermin Bueno. Nadanong ko ni Mrs. na. Hambay Romar, Mrs.? Ay, sige gaya, Sally. 2 aldaw pa siguro, kunan ni doktor. Maturo gayam ni Mr. Urorak nga makariin. Nabayag nga katuro gitayan. Nakaring gayam. Permin, honey, ito sa ngahili. Sally. Wen, sir. Kumusta kayo? Kastoy. God is good all the time. All the time, God is good. Tama. Gusto ka. Awan di kang runaan, nga pagyamanag, nihapot Diyos. Isa't bang magtagti amin na kasapulan tayo. 3 nga bulan nga nagrigat kami, met. Kasi na po Diyos, nasa set man itan ti trabaho ti asawa. Ket, sika, inagkanakamad na po Diyos na may kaduwa nga bihag. Wala rod. Kasi na kami pa naka-accident tayo, sir. Gabuti pungtot ko. Nagpupungtutak nga impenek amin na siringador. Hala, wadi ngamin ugali niya pungtot. Ang pagpungtot ka ngamin, di, pangkosing rin, saan nga makapagbayad. Kinagyaman na kang kasali. Itinakila yung tulong mo kada kami. Ala, noon yaman na kiti utang nyo, sir. Mabayadan yung tumitlaing. Iti may kaduang gundawang yung tinapod Diyos ti silpo ti bihagyo. Amo yun itong katamat na kita nagbidutan nyo iti kalabas. Teko nanda nga, learn by your mistake. Iti klase ti panagbiag kat kaaduan na kada tayo. Nga kadagiti met lang bidut tayo nga paggapuan ti lesson para kada tayo. Adal. Tanarikat man no amom lang arot na bidot, ulitin pa ilaing. O nga rod. Kaduan na kada tayo, di ba kaadawan tayo, iti amu tayo, may nayon nga amu tayo, kahit aga pumitlaing ka na kitay, bidot o na mistake tayo. Nakalaglag antirik nak manong nemi, nagsipod ta, awanan ti panunutek ng utang ko. Dikit, ti pampanunutek at no asin no di kitay agkasapulan ti tulong, o mapangkutulungan. Kat mga asin na po Diyos. Kada kami manong naming agiina, kat awan ti agsakit ti grabe kada kami. Kahit nasa una salunat kami. Kas naman ti kang kanayin ko idaw-dawat ngagbaling nga kasasaad ni Ben, iti pa nagtrabaho na iti abroad man. Nga saanin nga maulit pa
nga mapukawan ti trabaho. Saan ko nga aksidente, agtultuloy ko ti kinasalunat na. Tapno di kasta, agtalinaed nga natalinaay kanaragsak ti pamilyami. Sakripisyo lang. Numalpas dun ti kontrata na kadadan dun umanay nga nakadeposito nga pagbasa da kiti talong anak mi iti kolehyo. Ket mapagrador mi amin ida. Awanin ti sa puling mabay kinahapon Diyos. Malaksi di agtultuloy parang trabay na kanaan. Manong nemi nalpasen ti alad, pimintas manong nemi ti sango, gabot pintas ko di kiti masetas, ken na dadumapay nga parang papintas iti sango ti balay. Ti likod manong nemi napintasen ti operasyon, ti panagtaraken ko ti native nga manok, white leghorn. Sa anak na naglaklako o nagkamano, nagtarakan ti baboy. Di man nagtupakit medyo adaangot na. Isod ka po na nga, umanayan manong, natilaeng tarak na, kata, kitay native nga manok, ken na 45. Manong nemi, dakkel ti itulong ko ka rito eh. So, nagitay no agharbesak, aglaw ko agtitlog, ken aglaw ko ak manong nemi kada kitay mapagkatanan nga manok ko, digiti pokal sa kunada. Irip deposito. Huwag manong. Irip deposito, kahit siyempre, no, umawat kada kiti pao iti asawak ti sweldok, when sweldo na, manayunan nga dumakdakil, ti mai-deposito, iti bangkong ornong. At then, iti college, digiti dua, nga anak mi, manong nemi, iti agpurguden ti asawak. Ket kastaon iti ragsak mi, manong nemi, di pasangbat mi ni Suna. Ben, Sally, saan kayo nga panawan? At iduglauna yung ti manong atawan nga sakripisyo ti panagin na dayo tayo. Nga bale, kas makita. Wow. Katas ng Saudi, ha? Kung nakalano, sinsinan nga picture, di patulod mo no nga picture ti balay tayo, kanata, apindas nga alad, kanti garden mo, kaniti likod, napagtaraknam ka na kiti. Kagpepeso man kaya. No, pangalak ko mga horti plastic. Ang usto nga picture. Kanta kaya anak ko. Wow! Dua nga gwapo, may isang napintas, dagiti anak ta. Agraduardan to ti kolehyo. Ngagsarunod di kiti tuwa lalaki. Sa agkalit sumaten ni Curly, minaudi. Pan, ikamang kami kan ka. Da kayo kininanang, daan anos yun, sakripisyo ka na kami. Ampay nalpas. Naggraduar ka ba amin, kan madaan ka tinaaning nga trabaho. Kan sabi ko napintas to. Ang sariwanwan kan naragsak di bangunan nyo pamilya. Nagragsak kan tula una yung kini, nanang yo. No makita mi, di pa nagbalegyo. Kan balegyo nga mangipundar, mangiplastar ti pamilya yo. Kat dati urnong ta. Padaklan ta na ito ka. Panagtaran mo ti native nga manok kan 45 days. Na ilot mo ti lote. Di kumatang ta ti lote. Umadayutan to eh. Kaya mabalin pa yung nagdarakan ng paaboy. No adayo tayo kadagiti ka. Balbalay. Kasi ti plano. Kaya nagpinas pa nagtatarakan mo, di ba? No makagatang tatilute nga nalaka. Nga mabalin mo nga pagtarak ng patikalding. Baka. Di ba yan? Wapo. Rancho. Gatuan. No mayat pa nga pagparamidan ti Piscayas. Padagtarakan ta pa iti lamas. Umanimat lang di punan ta. Panakalan mo ta dati bangko, di ba? Basi man lang ti maksay sadyay para ti panagkakompleto ng panagbasa ti college ti kitalungan nagta. Kanuan niya man ti baga ti asawak manong nemi akas iti arapaap na. Natungpal manong.
Tanakagatang kami, tinalakang halute, manunimi, iti saan unay nga adayo iti yanmi. Nga babaen iti laing ti asawak manunimi, nga nag-request ket di manon sa jay ti kuryente. Ken, uso maten ti solar manon. Solar. Dahil kita mga silaw mi sa dya, kinususarami ket solar. Alpas, akas arapaap na manong nimi. Ket kapot nalawa, nga mabalim mo nga pagbalayan, dahil iti talong anak mi manong nimi. Ditoyak agbalay. Ijamat kanyak. Dijamat kanyak. Sige. Addan to asawa yon, addan to pagbalay yon, di agbalay kayo. Di family house tayo. Kaya di jala tamit ati pagyanan mi kini nanang yo. Kaya nakas pagarigan ta, umay kam ditoy. Kaya umay dakito sa rungkaran, pambarami. Kitaan na kita taragan. Di yung pambarami mitan nga, umay mangiliw, kada kita agbalin nga po ko. Nagbalin nga dakila compound manong nimi kaya na additional pa nga ginatang mi dikiti asidig nga daga tapno di kasi takit nalawa. Nalawa, tinagbalayan dikiti talo nga anak mi with families sa gigitlo dati anak manong nimi iso nga siyam dikiti apu ko mi. Asawa naman ka dikiti na siya at napintas si trabaho na nga asawa na dikiti manugang mi. Kaya siyempre, da kami ti asawak adamutan kat kaduami dito balay kabagyan nila kay ko nga pangtulong kada kami batbati dito balay pagpapasa mi matan ano. Nagbalingan singid kami manunimi iti pamilya ti ahente ti insurance manong. Ket naglaps matan di panagbayad ko ti insurance ala akit na siya unay ta danto sekdanan di kiti anak ko nukas pagarigan, unit ti asawa, nukas pagarigan, tasyak iti umon-un. Dahil nga rin, manong name iti pagkasalita, thank you, ti anus mo, nang imbasa, nang urnos ng muna, sakbay ng kaimbasa, kaya tagayaman na kitalaing mo nang imbasa, kit sabi ko ma, dadamat na batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, kadagiti padak nga nagbuya, ti utang, kadnaskan nga bayadan. Awan ti tao nga utang na, ngayon nasakan met, ngang katumulong akas supapak ti tulong. No umutang ka, tulong mo tendeta iti padong nga tao. So nga sa mga taksiden, di agpatulong ka nagpautang. Tumulong ka nagpautang.